Alright, ito na yung inaabangan ng lahat. Nag-recap na ulit ang R&R. Ito na. Kamusta naman dyan sa Ronald Diamas, the true Big R? Jet lag pa, no? Ayan. Napaka Tagal naman ang jet lag na yan. Oh, napaka-iksi ng mga tulog. Ayan tayo. Dapat natutulog tayo. Hindi katulad mo, nasanay na sa jet lag, no? Ako paminsan-minsan lang ako bumabiyahe. Sir Ronald, alam mo, pwede matulog sa traffic sa Pilipinas ngayon kasi worst traffic on earth, sabi ni Coldplay, according sa Coldplay Analytics. Ayan na naman tayo. So ito, bago tayo mabash na, sasabihin naman nila, enabler tayo ni BBM. Bash muna natin si BBM. Itong pagpunta ni BBM dyan sa concert na yan, sabi niya something like, pinag-aralan daw niya ang musika, parang talaga passion daw niya. In fairness, si Lord De Vera, yung common friend natin, could attest to that. Sabi niya nga, di ba meron siyang show dati ni Lord De Vera, yung dalawa sila ni Bayaw, na nakakatawa. Parang in-interview niya ata si BBM doon. Tapos si BBM may mga alam siya ng mga geeky na, alam mo yung mga soul jazz, underground, London, yung mga ganun daw, next level daw yung knowledge nun eh. Hindi ka lang panood yun eh. Oo, sa YouTube siguro yan. Yung mga tipong... Kaya hindi ako katulad mo, I'm a Neanderthal eh. Hindi ko pala mapanood yung Coldplay eh. Alam mo naman ako, akala ko Matt Monroe at saka Frank Sinatra, no? Yun yung aming mundo. No? Hindi ako katulad nyo eh. Hindi, ako nga, di rin eh. Tony Bennett lang ako. Alright. Okay, Tony Bennett, Lady Gaga. Yan ang mga gusto natin panoorin yan. Ito. Let's get to... Bunso ko nga, Big R, kumakanta ng Ben and Ben eh. Sabi ko, sino yun? Ang alam ko lang Ben and Ben music, yung sa Robinsons. Yun alam kong saan. Mababash na naman tayo. Pero two sides yan eh. Yung controversy tungkol sa chopper. Yeah. Dahil yung presidente, usually may protocol yan eh. Dahil yung kanyang public tsaka private life, no, hindi naman magkahiwalay eh. Right. So kung yung security niya, pareho. No? Kung gumagamit siya ng chopper sa public life, ay pwede siyang gumamit sa private life. Right. Kaya ang issue na lang dyan ay self-regulation. O yung sabi ng iba ay delikadesa. Right. No? Dahil halimbawa, si Pinoy, no, kahit malate sa meeting, hindi siya magwawangwang. Yeah. No, kahit mali, kaya lagi siyang late sa meeting. No? So may cost din eh. Meron din cost yung pagiging kung pagkakaroon ng delikadesa. So tama si Jokoy. Nagwawangwang daw si Jokoy nung nasa Cebu siya. para hindi malate. Kaya pala late parati si Pinoy. Naalala ko isang picture sa ASEAN. Siya yung huli na nakaganyan. Na, alam mo di ba sa ASEAN nagaganyan ka? Kung ikaw daw yung huli, lalagay ka dun sa na may imaginary friend na gano'n. Baka pati abroad daw, nalalate daw eh. Siya sometimes, even delikadesa has a price. Ayan. Right. Kaya yung mga ibang tao ay mix yung pagsusuri, mix yung pagtingin dyan sa nangyari. Dahil na as a president, talaga may mga protocols ka. No? Right. Now, pero kung meron kang delikatesa, iiwas ka masyado na ma-emphasize yung iyong difference as a head of state sa karaniwang tao. Well, I mean, not sure about delicateza nowadays, especially after 6 years of Duterte. Pero posh naman eh. Travel diplomacy, posh diplomacy, Yun. Waldorf, mga ganun naman daw. Parang Richard Haydari kung bumiyahe. Ayan na naman tayo. Pero walang chopper. Say Darian, wala pang Uber chopper. Ito, Sir Ronald, let's go to the politics. Ang dami naman nagbabash sa akin ng mga ka-DDS. Natutuwa dapat sa akin kasi ayoko rin sa chacha, charot. Hindi, balikan natin ito sa Ronald. Sabi ko, kasi yung mga DDS, pinagtatawanan si BBM dito sa worst traffic in the world. Sabi ko, itong worst traffic in the world, matagal na yan eh. At saka last time I checked, si BBM, 1.5 years pa lang more or less. Si Digong, 6 years nga. Naalala mo pa yung isang officialis ni Digong. Huwag natin pangalanan masyado. Sabi niya, by 2022, all cities in Manila will be connected to each other within 20 to 30 minutes. So alam niya, almost verbatim ko yung sinabi. Yung sinabi ng minamahal natin na ex-secretary na ngayon ay nasa Senado na. Kamusta po, sir?
At parati binabash kayo. Kayo daw ang pinakamay kasalanan, Aquino administration, dahil late daw kayo nagsimula ng mga proyekto, which I think is kind of correct in terms of like 2014 pa lang nagsimula yung mga big projects. Anong take mo dito sa traffic Armageddon? Carmageddon? Actually, hindi. Dahil Big R, no? Nasa record yan eh. Sino ang pinakamaraming ginawang kalsada? No? Right. Way ahead ang Pinoy government. Ang problema lang sa Pinoy government, hindi na projection. No? Pero nasa record yan, pinakamaraming nagawang kalsada. No? Ang problema natin ay paano i-cut yung supply ng sasakyan. No? Right. So, yun yung problema, yung volume. Ang ginagawa sa Singapore, tinataasan yung taxes para hindi ganun karami ang bibili ng private vehicle. Tapos, i-develop yung mass transportation. True. No? Yun yung ang problema, minsan kulang ka sa budget. Pero on the record, ang gobyerno na pinakamaraming ginawang kalsada ay si Pinoy. No? Hindi naman sa pagbubuhat ng Really? sariling bangko. I know that. Kasi ang baba nung, hindi, in fairness, I just want to be fair to Duterte administration, particularly dating budget secretary natin si Jokno, ay dating finance secretary ngayon. In fairness, parang halos dinoble niya, di ba? Yung infrastructure spending and share of GDP. Parang ang late nung spending pa noon ni Pinoy, di ba? Parang 2 to 3%. Wala akong nakitang record. Ang alam ko, karamihan ng kanyang projects ay nagsimula sa Aquino government. No? Yung mga sinasabi ng DPWH secretary, ginawa namin ito, ginawa namin. Most of them started nung panahon ni Pinoy. Sure. Natapos nung Pinoy Hilitigon. Parang yung 5 Coast Guard vessels na ninegotiate namin sa France, dumating dito, pero dumating siya 2016, 2017. So ang nag-claim yung Duterte government. Pero ilang taon namin ninegotiate yun. Dinrive ko pa nga yung isa eh. Right. Kaya minsan dahil lalo na si Pinoy ayaw magbuhat ng sariling bangko nung ex-president na siya, di ba? Ay hindi na emphasize yung mga ganyan mga bagay. No? Isa pa, delikatesa na naman. Yan ang cost nun, di ba? In an era of credit grabbers and self-proclaimed... yung build eh. Doon sa kwan. Yung dalawang build doon ang galing sa Pinoy government. Right. Yung isang build lang ang talaga sa Duterte government. Pero lahat kinlaim. No? Yung tatlong build. No? Kilala ko pa naman kung sino yung nag-invento niyang slogan na yan. No? Ito, balikan na. Lahat na lang, tatlo na lang. Build, drugs. Kaya baka time na para i-correct yung record. No? Ito yung nangyari noon, ito yung nangyari ngayon. Hindi naman para lang magyabang. Pero nakakaasar lang na ito yung mga sinasabi. Yung mga credit grabber. Nakakaasar talaga. Huwag naman natin masyadong bastusin yung pumanaw na presidente. Exactly. Ano yung nangyari? Exactly. Kaya ako, yun ang mga sigurado ko. No? Napakaraming kalsadang ginawa. Ang problema, no, hindi masyadong pinroject, hindi masyadong pinropaganda. No? At yung karamihan ng mga projects ng build, nagsimula doon sa Pinoy government. And yung subway na matatapos under BBM, part of it, kasi 2025-2026, ang MOU na yan, MOA pala, na-sign ni Shinzo Abe sa Manila nung APEC Summit with Aquino, with Pinoy. Again, alam ko magka-credit grab ang DDS kay BBM. Maglalabanan ng credit yung dalawa na yan. But actually, the heavy-duty legwork, kasi guys, isa sa mga pinakamahirap na part sa mga malalaking proyekto na billion-billion ang pinag-usapan at isang dekada ang pinag-usapan, yung feasibility studies, yung memorandum of agreements, yung legwork ay napakamahalaga. So, yun nga yung, I think that's where it's not getting credit also, yung legwork of getting big projects going. In spite of that, ikumpara mo yung mga loans na inutang noong panahon ni Pinoy at yung loans noong panahon ni Duterte. Ang layo. No? Kahit marami siyang nasimula na infrastructure, yung utang ay maliit. No? Kumpara halimbawa sa Duterte government na mas malaki pa dun sa utang noong nakaraang 35 years. Yun yung isang, kumbaga maraming angulo yan na kailangan mo tignan. No? Yan yung sinasabi. Yeah, so I completely agree with you. I think I had a conversation with the late president a few years ago. Panahon ni Digong yan. And one of the things I said is, ang kailangan natin leaders is sometimes you have to be more Berlusconi than Merkel, if I can put it that way. More
self-promoting, medyo sometimes even medyo clownish ng konti minsan, relatable, kalog, ganun. Kasi ang sense ko kay Pinoy, I know many people don't know that, pero parang feeling ko ina-idol niya yung mga German leaders, no? Yung mga above the fray, technocratic, very statesman-like. Am I right? I'm sure you know more than me, but yun ang narinig ko na yun yung mas mold of leadership na he appreciates than yung mga tropical, Latino, Italiano, self-promotional, populismo, which is exactly what Duterte did to the Philippine politics with a lot of political success. What is your read on that? Well, I mean, or correct kumpara me. kay Yeah. Dugong, no, na very populist, tapos may authoritarian leanings, no? Ibang-iba si Pinoy, no? Dahil siya ay very democratic, no? Yung kanyang at saka very modern. Yeah. No? Halimbawa, isang incident, yung sa benefits ng mga senior citizen. May nag-propose from his own party na dagdagan ng 2,000 pesos, no? Sabi niya, okay yan, makakakuha tayo ng support sa mga seniors. Pero magko-collapse naman yung SSS. Right. Dahil mapupunta yung malaking bahagi doon. Hindi lang naman seniors ang beneficiaries, no? Ikalawa ay yung long-term viability masisira. Kaya alam ko in-increase kalahati, 1,000. Ibig sabihin, ayaw niyang manahin ng susunod na gobyerno yung ginawa niya nung siya ay presidente, no? Halimbawa, almost 1 trillion yung savings na binigay niya sa next government kay Digong. Si Digong halos zero yung binigay niya na savings, puro utang. Negative ang binigay niya kay BBM. So medyo Ang laking forward-looking negative. si Pinoy no? Tinitignan niya yung viability. Ayaw niyang ubusin yung pera during his watch dahil concerned siya doon sa mga susunod. No? At ayun, it wasn't popular, no? But it was wise. No? Yun yung problema eh. Yung mga sumunod, no? Ang habol, popular, no? Pero kahit karoon ka ng problema sa fiscal side dahil sobrang daming benefits yung binigay mo, no, halimbawa sa mga pulis at saka military, not that they are not deserving, no? Pero kailangan mo pag-aralan yung viability, no? Doon sa kwan. Tapos ngayon, si Jokno sinasabi, ay, fiscal crisis. Nandun siya sa gobyerno na gumawa nun eh. Right. Di ba? Yung double, triple ng ganong klaseng sahod at saka benefits, no? Ang kaibahan ni Pinoy, tinitignan niya, hindi yung what is popular. Tinitignan niya is also what is viable for succeeding governments, no? Yeah. Kaya, pagkausap ko naman siya, ayaw, sabi ko, boss, kailangan natin ipaliwanag ito, boss, kailangan natin linawin yung mga ginawa natin. Ayaw na nun. Dahil, ayun nga may delikadesa. Ang tingin niya, as an ex-president, no, ayaw na niya i-emphasize yung kanyang mga nagawa, no? Yung ganun plan. Pero yun nga, Ronald, di ba? I think the Duterte era really exposed the weakness of that kind of approach to politics. Kasi hindi naman siya secretary, hindi naman siya, I don't know, professor, technocrat. Presidente ka, so clearly there's an element of carnivalesque politics. In fact, I believe is yung daan matuwid, yung corruption ng... I think that was a form of populism in a sense na you're simplifying a very complicated issue na anong talagang ugat ng problema pagdating sa ating economic development. But yun nga, is there a world, I mean, how can you have the best of both worlds? Is techno-populism the way forward? I mean, something like, again, I'm not sure how successful it is, but if you look at yung case ni Macron in France, di ba? Meron siyang technocratic na may mga pa-social-social siya, pero may pagka-populist din siya, lalagay siya ng bata na LGBT na prime minister, magpoporma-porma siya. Alam niyo mga ganun, may ano siya may branding talaga siya. Can you bring the two together? Yeah. It's about the right balance dahil wala ka nang magagawa The populist ethos ay part na ng political culture. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong all around the mundo. world, So, kailangan mo rin siyang i-factor in sa iyong political narrative. No? Ang problema, kung ikaw ay naniwala mismo dun sa ganong klaseng populism or in another word, sa ganong klaseng propaganda at nakalimutan mo yung claims o yung needs ng modernity that you have to establish strong institutions, no? Na hindi lang yung mga parang carnival. Ang carnival kasi pupunta sa isang lugar tapos saalis.
Di ba? Yeah, yeah. Pupunta sa isang Parachute lang, parachute in and out. papasayahin yung mga Oo. tao at sasaalis. Yun naman yung weakness ng carnival. Napapasaya ka at a particular moment, no? Pero at the same time, aalis. Ano yung iiwan? No? Right. Yung mga modern leaders, no? Kailangan malinaw ano yung iiwan. Ano yung mga institusyon, no? Yung mga usually mga populists winawasak yung institusyon eh. 'Di ba? Pero wala namang ipinapalit. Right. 'Di ba? Kaya pag alis nila, May vacuum. hindi lang vacuum, makikita mo Oo, yung destruction, talagang, no? oo. Destruction ng mga institutions dahil at wala namang ipinalit, no? I Yun think naman si Randy David, the term he used was bonfire of institutions, no? Yung talagang susunugin mo lahat ng institution. Yun yung mga usual legacies ng mga populist or incompetent leaders. But etong episode na to, before we close this episode and go to the other interesting episodes, kasi etong issue ng credit grabbing, traffic, lahat yan related eh. I mean, Ronald, what happened to the so-called Yellow Army? Right? I want to ask you a question about it because I know one of the big propagandists of Digong, and now I think with the current admin, I think affiliated siya sa Yellow Army. And if I'm not mistaken, the Troll Army Master ni Digong noong 2016, alam mo naman sino yan, si Mr. G. May ano daw yan, so there was supposed to be this kind of a Yellow Army, this kind of a, hindi naman Chavismo style of populism, but at least kind of a information warrior effort para ma-highlight yung mga legit ng gains ni Aquino, and at the same time, of course, defending him against pro-China elements, pro-Arroyo elements, pro-ERAP elements. Siyempre, marami din kalaban si Pinoy. Do you think that's a right way forward? And in a way, kasi ang basa ko is parang Digong did what the Yellow Army was supposed to do when the whole DDS troll blogger machine was created. What do you know about that, or what are you willing to share on the record on that? Yeah. Well, Big R, ako yung head ng political affairs. Exactly, kaya tinanong kita. Kasama dyan ay link sa Congress at saka Senate. Correct. Kasama dyan yung sectoral Correct. links, no? Kasama dyan yung special concerns, kasama dyan ang political intelligence, etc. No? I'm not that intelligent, pero hindi ko mahanap yung sinasabing Yellow Army. Talagang isang kanya, in a way, for lack of a better alternative, parang yung mga brown shirts ni Digong. Yung mga Medyo DDS. Mussolini na yan. Oh. Merong malinaw na framework, may Right, strategy, right, no? right. Magpapakamatay para sa leader, or sometimes even papatay para sa leader, no? Yung mga ganon, no? Brown shirts, black shirts. Hindi ko nakita yung Yellow Army na yon, no? Meron pang mga movements, meron pang mga clusters, no? Yeah. Middle class, meron pang mga ganon sa youth, no? Pero hindi naman yan kinonsolidate into brown shirt army or a black shirt army ni Mussolini, no? Dahil mismo yung personality ng presidente, mismo yung kanyang ethos, kontra ron. Alam ko may isang senador nag-propose sa kanya ng ganong klaseng consolidation. Interesting. No? Na nakatali sa Parang kamay, kilala ko yan. na nakatali sa kamay na bakal. No? Parang kilala ko yan. Saktong words eh. Hindi ko naman kung sino yun. Mapahingin ng At kami adapter, nag-uusap, please, sabi sa na, room. Mr. President, kailangan mo na Nalobat medyo na kamay ako, na ah. bakal dahil maraming masyadong kaaway yung lipunan. Masyadong maraming kaaway yung Estado. No? Yung Mga charger na recidivist malaki na elements, adapter, no? pakikuha Mga sa room. reactionary elements, mga crime lords, etc. Mga dynasties, Salamat. mga warlords. Para yan ay wasakin. Para maging talagang mareforma yung lipunan at Right. magkaroon ng modern na lipunan, no? Ay kinakailangan mawala yung mga yan. We will never become a nation habang Right. yung mga yan ay nandyan, no? Correct. Cartels, no? Oligarchs, yeah, triads, warlords. no? Mga private armies, warlords, no? Etc. Pero nagtatago yan sa likod ng rule of law. Nagtatago yan sa likod ng mga legitimate institutions. Yeah. No? Binibiling korte, binibiling judges, binibiling police. Yes. Or halimbawa, weteng, nagtatago sa Right. loto. No? Parang gano'n, no? yun yung legal, pero yung nasa likod niyan ay merong mga shady characters. Parang gano'n, no? Pinupush yan kay Pinoy sa isang meeting. Sabi niya ay Pag-connect dito sa hindi niya baba. pwedeng gawin yan. Dahil pinapanood siya ng kanyang mga magulang. At pinapanood siya ng kanyang mga magulang, no? Kung dapat gagawin niya yung what is democratic, no? What is humane, no? What is decent, etc., no? Eh yung kanyang political affairs hindi naman decent, no? Hindi naman
hindi naman masyadong humane, no? Et cetera, no? Kaya, in any government, kaya kailangan may bad cop, may good cop. Kaya nga, Ronald, do you think there was a lack of ruthlessness? Because, I mean, if you want to get good things done, I hate to use this term, don't you think kailangan natin ng good Machiavelli once in a while, to use my favorite professor's term? Right? Yeah. May nag-propose sa kanya ng Salamat, term ma. extension. Thank you. No? May nag-propose sa kanya ng term extension dahil ang sabi nung nag-propose ay hindi sapat ang 6 years para magawa mo yung gusto mo. Correct. No? At yung sinuggest yan, nasa height pa sa kanyang popularity. Tinanggihan niya yan. Yeah. Tinanggihan niya, ayaw niya yan, ng term extension. No? Ikalawa, may nag-suggest sa kanya na durugin yung mga kaaway. No? Durugin yung mga kaaway. Black Ops, yeah. Oo, kanyan, i-re-invent, magre-reincarnate yung mga yan, Yeah. tapos wawasakin na naman yung bansa. No? Hindi niya ginawa yun. Yeah, no? yeah. Dahil nga sa kanya, yung rule of law, no, is not an artificial construct. Para sa kanya, yung rule of law ay essential. No? Kahit hindi mo siya magamit laban dito sa mga masasamang elemento ng lipunan, no? Pag ginamit mo 'yan, pag ginamit mo yung rule of law, no? At mabago yung rule of law, then hindi na yan yung essence ng rule of law. Yeah. Parang ganun, You open a can of worms also, di ba? I mean, it could be a Yes. very dangerous slippery slope. A very dangerous slippery slope yun din ang... Yeah. or the means Yeah. the means should justify the end, no? Right. Yun yung no? Kaya hindi ko alam yung tamang balance. Baka Or the kailangan ng means mga iba- should not poison the end. Because sometimes if you use Yes, bad yes. means to get at an end, it could poison it, di ba? Kaya nga, I love that Yes. term na to get a fried chicken, you don't have to burn down the hen house. Right? Kunin mo lang yung chicken, lutuin mo sa oven. Wag mo i-burn down yung buong hen house para makuha mo. Sabi nga ng isang paborito mo na ideologue, no? Sometimes, no, to cook an omelette, you have to break some eggs. Ayan na naman tayo kay Lenin. Lenin. May omelette ano na naman. To cook Yeah. an omelette, you have to break some eggs. So, Yeah. hindi ko sinasabi na dapat yung presidente ang gagawa nun. Pero Yeah. dapat may mga ilan na baka yun yung sinasabi mong ruthlessness, Machiavellian, Good Machiavelli. Oo. Tapos, yung gagawa niyan, willing to fall on his sword. Kung halimbawa mabigo. Right. Pero dami na natin pinuntahan. I know. Medyo, actually, hindi lang dami. Medyo delikado na. Medyo, I'm worried where this is going. Baka mabuking tayo, Ronald. Yung Diba totoong... yung una mong interview sa akin, ginawa ko yun eh. Correct. May... Crush the cartels. Oh, yung mga diba? TikTok. Oh, yung mga TikTokers. Ginawa mo pa ng TikTok. Ganda na. Crush the cartels, di ba? Et cetera. Lumabas na yung pagka-Lenin mo, pare. Diba? Nabuking ka, comrade. Pero pinaliwanag ko naman, within a democratic framework. Ayan tayo eh. Ayan yung mga palusot. A strong activist state. Diba? No? A strong So, activist yeah. So we need a benevolent, not so dictator. Kasi every time we get dictator, hindi benevolent. Eh. So, benevolent Machiavelli. I think that's the term. We need a benevolent Machiavelli. Pwede ka magkaroon ng strong, firm, no? Ruthless leader within a democratic framework. Dahil to destroy those warlords, no? To destroy those private armies, kailangan mo ng kaunting ruthlessness. Lenin, hindi Lenny. Ayan naman, nag-comment yung mga nasa Lenny daw. Hindi, Lenin, as in Lenin ng Soviet Union. Ayan na naman tayo sa mga ka-DDS natin. Nag-jump na naman sa kanilang dictionary. Okay. Mahalaga na naman, alam nila kung ano sinasabi nila. Oh, yun lang. Kala ko pa naman, mag-Gramsci na tayo. Biglang back to Lenin na naman tayo. Soviet na daw si Lenny. Re-retag na nila. Walang ya. Never mind. Delete. Forget about what I said. Si Jefferson Davis ba yun? Sabi, Ayan na naman tayo. with reasonable men, no? With honorable men, I will reason, no? Ayan tayo eh. With humane men, I will plead. But with idiots, no? Idiots and dictators, I will give no quarter, no mercy. Tayo. Diba? Yan. Tsaka yung Biblia natin, sabi, don't throw pearls at the pigs, di ba? So, yun na lang. Okay. Alright, maraming salamat. God bless you, Sir Ronald Llamas.
Papunta pa lang tayo sa exciting part. I think kailangan ko na magsulat ng libro na yun yung title. Papunta pa lang sa exciting part. Kasi Kasi pinoprovoke mo ako eh. nabuking kita eh. Ayan, nabuking nga naman yung pagka-Lenin mo. Lenin. Ayan naman, maretag na naman tayo. Salamat, Sir Ronald. Fantastic discussion. Medyo delikado pero okay rin. Okay, ito na. Okay, ito na, Sir. Ay, wait lang. Mali. Na-excite masyado. Ayun na naman tayo pag na-excite. Ito. Okay, ito na. Uminit ng discussion. Kanina, traffic pinag-usapan. Uminit na ulo natin. Yung mga nagka-Coldplay dyan. Ito na. This is it. Sir Ronald, I think it goes back again dun sa debate natin. I think you were implying that the Tambalos-Los thing is reaching a point of potential no return, or it has actually crossed it. But can we also argue that yung mga recent na nangyari may show that actually things are moving in the other direction? In a sense that, ganitong thesis ko ngayon actually hypothesis ko is, mukhang nag-overreach yung isa dyan. Nag-overreach, galit ang lahat ng Senado sa kanya. So the Senate just came out with this huge statement. Buong Senado, I think sama pa dyan si Robin Hood and all, ay nag-oppose dito sa PI na ito, ng People's Initiative. Mga DDS lumabas dito, laban doon, from Alvarez to Polong. And then, of course, andyan rin mga Christian Munsot and all the quote-unquote yellow people behind the 90. So nagsama-sama lahat na against dito sa PI move na ito. And even though nagsabi ng Speaker of the House na, hindi, okay na yan. We know that behind the scenes, there's still efforts. Si Joyce Salceda pa may sinabi na around June or July, may effort to push for a referendum or something like that, na confident sila they may get the 12%. Don't you think nag-overreach yung isang side? And that the Duterte side perhaps is leveraging yung backlash to its own advantage? And hence, that will be our next episode. We see again this statement, this hedging by BBM on the ICC issue. But before we go to the ICC, pag-usapan natin itong sinasabi ni Alvarez na Tambalos-Los Initiative. Ibang klase talaga yung mga taga Mindanao pag nag-away-away talaga. Hindi daw PI, TI na daw. Anong take mo sa TI? Well, una, may iba-ibang panto eh. May iba-ibang angles, di ba? Right. Halimbawa, itong anti-People's Initiative, merong effort dyan yung mga Duterte for their own reasons. Right. Sila ngayon ang defender ng 1987 Constitution na sinubukan din nilang baguhin during their watch. Pero nauunawaan For naman 6 years! For 6 years diba? they tried. Yeah. Politika eh. It's about politics. Yeah. Kaya gusto ko rin ipaalala na itong mga to ay nais baguhin yung konstitusyon during their watch. Right. Kaya tanggalin na, i-expose naman yung hypocrisy. Ikalawa, ito yung mga talagang consistent na, yung mga pink, yellow, etc. Middle class, youth, na ang tingin nila ay hindi ganun binabago yung constitution overnight. Right. At you don't throw the baby with the bathwater. Right. Hindi mo tatanggalin yung mga positibo kasama ng mga negatibo. Yan yung kwan. While recognizing that the Constitution should be a live document, na kinakailangan i-review at baguhin, based dun sa iyong mga kasalukuyang mga problema at saka mga future aspirations, ay kinakailangan ihanda information, education, ikalawa, political at saka economic reforms, So it doesn't happen overnight. Yeah. So yun yung dalawang. At ikatlo, yung Senado, which is protecting its own survival, its own institution, Existential risk na to, existential na. May mga overlap yan, especially Yeah. the opposition in the Senate, the administration, at yung mga pauron ng mga Duterte. So may mga overlap yan. Pero tignan lang natin yung spectrum. They're not the same. They're not the same kahit nagpo-oppose sila pare-pareho. May hypocrites, may survivalists, tapos meron talagang mga idealists. And opportunists. But it's the cumulative effect, right? Pag nung nasama silang lahat, yung ingay, I think was strong enough to make BBM at least try to wash off his hands. And now, I won't be surprised if BBM behind the scenes tells his cousin, ay baka gusto mong medyo mag-relax yan kasi this is getting medyo umiinit na masyado. I mean, don't you think baka nag-overreach si Speaker?
Probably, no? Yeah. Para dalawa naman yung nakalatag na form para baguhin yung konstitusyon, no? Last year yung CONCON, no? Ngayon Right. yung People's Initiative tsaka yung CONAS. Ang problema yung People's Initiative nakadikit doon yung CONAS according to their terms, which is the Senate and the Congress voting as one. Yeah, Doon nag-react yung Senado. Right. No? Doon nag-react yung Senado. Yung statement na nilabas ng Senado, no, ay primarily galit nila sa People's Initiative. No? Galit nila na ang tingin nila, no, ay hindi lamang babaguhin yung economic provisions, hindi lamang possibly bibigyan ng lifting of term limits yung mga supporters nito. Kung hindi, no, baka tanggalin yung Senado, gawing unicameral yung bagong political system na pwedeng gawin pag nabuksan yung Pandora's box dahil meron kang plenary powers. So doon sila galit na galit, parang iniisahan sila. Parang ini-style bulok sila. No? Doon nangyayari, no? Ikaw naman, Richard, kabisado mo style bulok, ginagawa mo rin yan paminsan-minsan. Ayan na. Ayan. Laglagan na naman, comrade. Comrade, ito. But doon nagkakalit ang Senado, kung babasahin mo yung pala, Yeah. kung babasahin mo yung Statement nila, yung oh, resolution, kagabi, oh. kung kakausapin ko yung iba sa kanila, galit talaga sila. Oh. Galit talaga Burn sila. bridges Parang na yan, nabastos oh. sila, eh. Oh, burn bridges na talaga. Oo, yan yung... Lalo yung mga wala pang 3 years. Yung iba kasi pa-retire na rin eh. Pero yung, I think Cynthia, Grace po, paalis na sila, di ba? Pero yung iba, fresh pa sila dyan, no? Pero nakakaasar lang na yung mga ibang nandun sa resolution na yan ay sobrang ipokrito, no? Na parang sila yung defender ng democracy. No? Right. Yung gano'n. Hindi ko naman nila lahat. Pero yung mga iba na nakapirma doon, weakens the resolution. Weakens the position. Bakit? Dahil hypocrite sila eh. No? Pumirma sila sa isang resolution na basically ina-advocate na huwag sirain yung checks and balance, huwag sirain yung democratic ethos, etc. etc. Pero, buwisit, yung mga yan nung panahon nila, sila yung gustong mag-revolutionary government, sila yung balak overnight mag-shift to a federal system, federating warlordism, federating buti na lang hindi natuloy. Diba? Oo, malapit na eh. Pero natin kalimutan itong mga elements na ito. No? Kahit, halimbawa, sama-sama silang nakapirma sa resolution. Buti pa nga si Robin Hood Padilla eh. Diba? Nag-gets niya yung nangyari kasi. Nag-gets niya. Nag-abstain siya. No? Baka mas kwan yun, mas hindi hypocrite. Yeah. No? Yung iba mga hipokrito and I will tell that to their faces. No? Sige, pangalanan na natin. De, joke lang. Sir Ronald, ito last point on this episode before we go dun sa mga favorite topics natin, SMNI at saka ICC, di ba? Kasi may mga movements din on that front as we speak. Balikan natin ito. Do you think there's a chance na maybe Martin Romualdez is he's having an overstretch here, that he may have, gone over the line a little bit here, or may have misread the situation, and there could be a correction accordingly? Don't you think na may konting element na gano'n, na baka naman nag-overreach din siya? Could be all of the above. Dahil hindi naman bago yung ganitong klase mga conflicts at contradiction. Na? Lahat naman ng charter change na bigo eh. Diba hinarang? At isa sa mga crucial elements dyan ay yung relasyon ng Senado, no, doon sa Kongreso. Whether voting separately or voting together. No? Kaya pwede ka namang natuto doon sa nakaraan eh. Pwede ka namang nagkaroon ng lessons eh. Sa mga, all of these strategic learning, fail, no? Sa panahon lang naman ni Pinoy walang tsatsya eh. Diba? Nung panahon niya yun ang walang tsatsya. All governments meron eh. So pwede kang matuto, no? Dapat nag-recalibrate ka based dun sa ganung klase mga lessons, no? Pero at this point hindi pa naman tapos eh, no? Kahit medyo uphill ngayon yung People's Initiative, kahit nakabawa sa kanila itong paborito mong TV ad, yung Edsa Puera. No? Parang magandang lesson yan eh. How not to make an ad. Oo, medyo nandun na siya sa Hall of Fame. Hall of Fame. How not to make an ad, no? Why agitate everybody, even your possible allies, no? Why create enemies, no?
Yun yung Correct. ano. Kaya, Correct. pero hindi naman tayo nagugulat dahil marami naman talagang idiots dito sa ating political system, no? So, ang sinasabi ko lang ay pwede pa siyang mag-recalibrate. Bakit dito. Pero alam mo, Richard, ang crucial dito is the president. Diba? Who's the cousin? Who's the first cousin of this? Saan ba yung kanyang Yeah. didiinan? Yeah. Paano sa statement naman niya, kumpara last year, no? Last year talagang nilaglag niya yung konkon. Ngayon, sinasabi niya, no? Sinasabi niya kailangan ng charter change at nag-open siya sa change of the political system. Diba? Sa statement niya, pwede yan. Pwede yan. Nag-hedge din siya eh. Nag-hedge din siya. Yeah. Pero for the first time, inopen niya. Diba? Sinuportahan niya ang charter change, basically focus on economic provisions. Right. Pero sinabi rin niya na open siya sa pagbabago ng political system. So he is creating a permission structure, to use the technical term around it, and that's very important. Last point before we go to speaking of interesting stuff. Last point, do you think now Martin Romualdez is safe? Because for the foreseeable future, meaning we can anticipate him to still be the speaker after the elections next year. Kasi di ba meron tayong kasaysayan na papalit-palit ng speaker, may Kupa against Alvarez noon, ng Powerpuff Girls, the whole drama. So we had the recent memory, ang gulo nung speaker position, di ba? Wala na yung mga De Venecia na for life speaker or Ramon Mitra. I mean, do you think we're going back to that kind of like Romualdez can still be like the De Venecia of our era? Kind of a long-term speaker. Yeah. Tingin ko as a speaker, medyo secure siya hanggang the midterms. Yeah. Diba? At tingin ko, paano nag-aspire lang naman ngayon na rival niya si GMA eh. Tingin ko, hindi kaya ni GMA na palitan siya speaker. Lopsided masyado. At wala ko nakikita sa horizon pa na nag-aspire to be speaker maliban kay GMA. Right. So kung si GMA lang yan, kaya yan ni Speaker Romualdez. Dahil the power of the incumbent, the huge resources, the huge political power nung presidente at nung kanyang official family. So, yung sa tanong mo, tingin ko for now hanggang safe the midterms. Safe siya. And so kaya ang argument ko here is if the Dutertes can recalibrate, so can Martin Romualdez. So welcome to politics, diba? It's a very dynamic field, May strategic learning din ito mga kaibigan natin. Pero makikita mo, parang style bulok din tong mga Duterte. Sabi ni SARA, tatakbo siya sa midterms. Wait, next episode na yan. Halimbawa lang yung mga recalibration na pinag-uusapan natin, no? Merong recalibration na seryoso, may recalibration na signaling talaga. Parang pinag-uusapan natin kanina, carnival. Bardagulan. I think the technical term is bardagulan. Salamat, Sir Ronald. That was good. That sets a tone perfectly for favorite topic and favorite channel nyo. Kanina biglang nahuli ko may nanonood ng SMNI dito. Well, anyway, balikan natin ito. Pag-usapan natin to. Salamat, Sir Ronald Llamas. Thank you very much for joining us. Big R, no? Okay, ito na. Alright, so after weeks of silence, wait na, may statement ba yung mga Duterte sa West Philippine Sea? Medyo bagong taon na, magfe-February na, wala pang... But wala pa rin. Yung ASEAN na nga, may statement na nga. Yung pinaka-notorious na organization, talo pa nilang ASEAN pagdating sa silence, di ba? Sa China-related issue. Pero ito, pag-usapan natin to. Biglang may nagpaparinig na tatakbo na for the presidency. Kasi, I mean, if a vice president says, I'm running in the next elections, obviously, alangan tatakbo ka for what, di ba? I mean, naturally, you're looking for presidency. Dalawa lang yan, either Congress or Senate, diba? Well, Congress is the Arroyo. I think she's not there yet. I think she's still doing well enough. Is this a way of saying, hey, we're still relevant, don't mess with us, we're still here, we're still gonna fight this, and, tingin ko, Big R, mas yung ganong klaseng carnivalesque, yung ganong klaseng style bulok. Bardagul. Is trying to send a message na pwede kami hindi threat. Pwede kami hindi threat, no? Pwede ako mag-step down as vice and not become a standard bearer or contender for 2028. Parang may ganung message na baka pwede tayo mag-usap dahil bahagi nung away. So ito yung recalibration na sinasabi ko. Oo,
Hindi exactly recalibration. Sa akin kasi, Big R, ang recalibration mas seryoso eh. No? Mas seryoso. Ito mas propaganda eh. Katulad ng sinasabi ng mga Duterte, hindi kami tatakbong mayor. Hindi ako tatakbong presidente. No? Yung ganun ba? O tatakbo ako senador. No? Yung confuse the enemy. No? Yeah. Confuse the enemy. And confuse yourself. Na-confuse din sila kaya hindi tumakbo si Sara eh. No, I mean, for me, it backfired, di ba? Sa sobrang gulo ni tatay noong 2021, hindi nagkaroon ng mobilization behind Sara. Kasi kung disiplinado siya, Sara na dapat eh. Yun talaga, Big R, hindi yun usapin ng strategy. Usapin yun ng away. Yeah. No? It's a family feud. No? It's a family feud. Ngayon kasi, nagsasama sila uli based on a strategy. Tingin ko sa ngayon, gumagawa sila ng framework, combination of strategy at saka tactics. Based sa reading nila sa landscape at reading nila sa kanilang potential na enemy or actual na enemy. And pagrinig nila sa R&R and based sa kanilang listening to R&R analysis. Nung panahon kasi ng 2021, 2022, talagang malalim yung away ng magama. Diba? Pero ngayon, existential yung kanilang issue eh. Yeah. Diba? Nandun sa kanto na lang yung ICC eh. Diba? Sa kanto na lang eh. So iba ito eh. Kaya kahit masama ang loob nila sa isa't isa, no? Yeah. Kahit masama ang loob ng tunay Close na runs. anak, dun sa peking anak ng kanyang tatay, no? Peking anak pero closer sa tatay. Kahit masama ang loob niya ron, no? Hindi ko nababanggisin yung pangalan. Ayan na naman tayo, Ronald. Papahamak mo kami. Wala akong alam dyan. Ronald, that's on you. Malalim. Ayoko pumasok sa mga family feud na yan. Okay. Ngayon, it's about survival. Yeah. Ngayon, it's existential. Ngayon, it's about open warfare. So baka pinapaabot nila, negotiable kami. Huwag nyo nang papasukin ng ICC. Right. No, kung kami, hindi na kami threat, hindi na kami rival, hindi na kami contender. Dahil baka tumakbo na ako as congressman or senador, no? Ngayon, ibang usapin ko maniniwala yung other side, no? Ayan na naman tayo. Hindi naman ganun katalino like Richard Zedare. Ayan na naman tayo. Pero hindi naman sila kasing bobo ni Ronald Llamas, no? Ayan. Pero si Ronald Llamas, marami intelligence yan. Marami marites. They should take this ang tawag dyan, itong fillers na ito, they should take this, ang tawag ni Digong, indirect fillers, no? With tons of salt, no? Not only with a grain of salt, no? With a bodega of salt. Dapat Pulveronic salt. Isang kilo ng pulveronic salt. Mapapahamak sila di ba? Mapapahamak sila dyan. Dapat Pulveronic. Huwag nila kagad paniwalaan. Let's go. No? Yung Pulveronic. Pwede nila paniwalaan. No? The sun also rises. Ayan. Pwede nila paniwalaan yun. No? I'm sure Pero itong pillars na I'm comfortable with the president, wala yung pulburon na video na yan, no? Wala yung ICC na yan. At yung vice president willing tumakbo as senator or congressman para mawala yung threat ng 2028, etc., no? Yung Richard at saka yung Ronald, hindi naman sila ganun kagaling. Pero hindi naman sila basta-basta maniniwala. Oo naman. Hindi tayo mga utuots. Diba? Hindi tayo basta-basta dyan. Okay. Ang sabi dyan, pahuli na lang, no? Importante ito. Sorry na. Ang sabi dyan ng aking bunso, di wow. Di sana all. Okay. Ito, tapos na tayo sa sana all episode. Let's go to the last most important episode kasi sorry Ronald, may isa pang R na favorite ko, si Ruben Carranza. Kailangan natin ng triple R soon. At kahapon pinag-usapan natin ng ICC and I want to also talk about SMNI with you very soon. So maraming salamat dito sa SARA all episode natin. Na-enjoy ko. Alright, so hindi ito recalibration, ano lang yan. Recalibration, iba yung style bulok. Bardaguls lang yan. Bardaguls. Salamat Sir Ronald Llamas. Thank you very much. Salamat. Okay, ito na. Okay, Sir Ronald Llamas, dun sa isang vlog natin recently with the other R, the biggest of R, sa ating tatlo, si Ruben Carranza. Pinag-usapan natin ng ICC, of course, yun yung bread and butter niya. Yun yung talagang profession niya, dealing with international... I'm sorry, I think... Okay, ulit? Let me delete that. Oh, I'm sorry, okay. Ulitin ko to, mali. Okay, ito.
Kasama natin isang araw, hindi lang small R, big R, the biggest of R. Ito si Attorney Ruben Carranza, pinag-usapan natin. Very serious issue. Actually, ICJ, napunta yung usapan sa case ng South Africa in light of what's happening in Gaza, yung pagsali ng Bangladesh, Mexico, Chile, etc. Pero yung isang episode natin was on ICC. Now, this is where medyo skeptical siya sa ICC na yan. Kasi sa tingin niya, may politika din tong isang ICC at medyo skeptical din siya kay Karim Khan. Kasi I didn't know apparently si Karim Khan was defended yung isang notorious Kenyan vice president dati na ngayon presidente dun sa isang massive pogrom na nangyari sa elections nila before. So, he's quite skeptical sa ICC and even ito yung mga pronouncement ni Senator Trillanes, isang beshi mo, about the warrant of arrest in the pipelines. But of course, I understand where he's coming from. I think he's been dealing with so many issues at the international level, humanitarian issue, very depressing issue. There's still conflict in Ethiopia. Ang dami pa nangyari mga conflicts around the world. So I think it was a very sobering conversation. But Ronald, balikan natin itong issue ng ICC na ito. So BBM, being BBM, which is I've been saying all the time, ayan na naman, playing safe na naman siya. Sabi niya, we will not stop the ICC from coming in, but we will not also lift a finger to help them, which is the classic BBM way of having it both ways, by not doing either way. What is your read of that? Well, tingin ko ay it's a combination of outward posturing and at the same time, no, giving himself an escape from that posturing. Plausible deniability. Kasi kung magbago yan overnight or over time, ay pwede niya sabihin, oh hindi, sinabi ko naman na papapasukin. Parang Ronald Llamas yan pag either way may analysis siya. Halimbawa, ang sigurado ko, habang may ganyan siyang posturing, no, ay yung kanyang mga, how do I call it? Yung kanyang mga kaibigan. Yung kanyang mga kaibigan. Ayan na naman tayo, delikado. ICC, no? Okay. Yung kaibigan ni BBM na nakausap nung pumasok na ICC, no? Parang inamin din naman niya na may nakapasok. Di ba? Ang sabi niya, we were watching them. Ibig sabihin, they were here. Right. No? They were here. Confirmation na yan. So, yung mga confirmation kumakausap, yan. Yeah. hindi niya pinigilan. No? Yeah. Yung mga pupunta ron para kausapin, hindi niya pinigilan. Ibig sabihin, no? Merong great game So the smaller game is happening, it's continuing, no? Right. Behind the scenes. So, yun yung kaibahan Kung alam mo yung nangyayari behind the scenes, no? Baka hindi ka masyado skeptical, no? Kasi may political aspect din. Yes, you're right. Tama naman yung Ruben that the possibility na it goes a different way, nandun naman lagi yan, no? Yung ganyang possibility, no? Dahil itong mga institusyon naman na ito ay hindi immune sa politics, no? Pero I think sorry Ronald for cutting. I think his point really is just like curb your enthusiasm, do not raise the expectation right away because ICC, which is what I've been saying, they also have to do their own political calculation. They're not gonna issue a warrant of arrest kung walang cooperation. May mga tanga sila, diba? They cannot also do that. So may usapan, may negosasyon, may ganon. I agree with that, no? Na wag mo naman masyadong taas. Pero yung nagtataas kasi ng ante, no? Ay kausap niya pareho. No? Kausap niya yung pinaka-major decision maker. I mean Trillanes. Kausap din niya, yung kumbagitin. Kausap din niya yung ICC. Ibig sabihin, alam ko na nakakausap niya yung... Informed naman si Senator Trillanes on these issues. In fairness. I'm less skeptical. For now, I'm more optimistic. Like you're more leaning on something is gonna come rather than, wala lang yan, madidribble lang yan. Dahil may konti akong privy doon sa ginagawa. Right. At walang nagsabi na, tigil na yan. Wala yan. No, may sa ibang proyekto. Wala akong alam na gano'n. May silent complicity, gano'n. May silent complicity, All hands on deck pa rin. Interesting. Kahit meron kang public posturing based sa iyong personality as a conflict averse. Right. Based dun sa binabalanse mo. No? Yun yung nakita kong kaibahan mula doon sa posisyon ng gobyerno early this year. Na totally hindi papapasukin, totally walang
Hindi naman talaga kailangan ng coordination dahil umalis na tayo eh. Di ba? Wala na yung bansa, wala na yung gobyerno sa ICC. Kaya pwede mo i-justify, no? Na hindi naman kami talaga So that for you, for what you're saying is the threshold. ICC nito, tama rin naman eh, pumasok na ICC, hindi nakipag-usap sa gobyerno. Ba't nakakausapin yung gobyerno eh, wala naman sila sa ICC. Kinausap nila yung mga abogado, yung mga biktima ng EJK. Yun ang kinausap nila. Evidentiary. Tama yun dahil yung gobyerno naman hindi kakausapin dahil hindi na sila miyembro eh. Pero ano yung pinakamahalaga, no? Yeah. They can enter. Yeah. Yun yung major na difference mula doon sa... Without harassment, without anything. Exactly. Scot-free. May gray area. Pag pinapasok ba sila, halimbawa, mag-serve ng warrant yung Interpol, no? Ay, hindi ba isi-secure ng gobyerno yung peace? Hindi ba nila poprotektahan yung mga yan? No? Bahagi ba yan sa not lifting a finger? Paano masisira si BBM kung may mangyari doon sa mag-i-implement? Baka parang peacekeeping mission lang, yung andun ka lang, hindi ka pwede magbarel. Literally, you don't lift a finger, but you're protecting. Preserving the peace. Hindi mo ba payagan na may mapahamak ito mga kapapasok? Pinayagan mo na pumasok, ngayon, poprotektahan mo ba yung mga pumasok? Tingin ko hindi yun kasama doon sa not lift a finger. No? Yung iniisip na not lift a finger ay mas in relation doon sa legal case. No? Hindi yan trabaho ng gobyerno dahil wala na kami. Wala na kami, di ba? Pero pag pinapasok mo ito, parang nagpapasok ka ng mga turista, poprotektahan mo yung mga turista. Di ba? Hindi mo papayagang i-kidnap yan, hindi mo papayagang panyan, no, i-ransom yan, hindi mo papayagang yan ay saktan ng mga criminal elements. Hindi ko sinasabi na yung mga Duterte, criminal elements. Wala akong gano'n sinasabi. Wala ka naman talagang sinasabi ever since Ronald. Wala yun, parang halimbawa lang. Okay, perfect. I think that sets the tone for final part of our discussion. SMNI naman, because that's the communications power of a certain camp, di ba? Let's talk. And mukhang may indefinite suspension, which is something close to medyo pinapasara na ba? Pag-usapan natin in our final short episode. Thank you very much, Secretary Llamas. Okay, eto na. Ito na. So, before pag-usapan natin itong SMNI indefinite suspension, at parang ang dami mga suspension, indefinite suspension, abrogation, bago tayo pumunta sa gradation ng ginagawa sa SMNI, sabi ni Bato de la Rosa, sabi ni Senator, yung mga nag-cheer daw sa ICC, daw kayo, kumanta kayo ng national anthem ng Pilipinas ng 1,000 beses kasi hindi kayo makabayan, you're against the sovereignty of the Filipino nation, yung mga ganun. Anong masasabi natin kay Mr. West Philippine Sea, Mr. Very Maingay for our interest against China na very silent during Digong? Ano masasabi natin dyan kay Sir Bato? Ayun naman tayo. Sinabi rin niya, the government should be man enough, magpakalalaki ang gobyerno at sabihin sa akin ang diretso, no? Kung talagang ako ay papayagan nilang kunin ng International Criminal Court. So, marami mga sinasabi si Senator Bato. Nakalimutan mo na yung pangalan niya, si Bato. Parang medyo off, no? Parang dapat kasi ma-brief muna yung mga magiging senador, no? Kung ano yung rules tungkol sa mga treaties. Ayan na naman tayo. Dapat may ganun. Parang hindi naman sila nakakahiya pag nagsalita. That assumes may hiya ka sa buhay. Oo, parang ako, nagpapanggap ako na may alam sa batas, kahit ako hindi abogado, no? Pwede naman magpanggap yung mga senador, no? Pero mismo yung pagpapanggap, kinakailangan mo ng intelligence. Ano, hirap magpanggap kung hindi ka intelligent, no? So, pwede ka naman magpanggap na nauunawaan mo up to a certain point, no? Pero ngayon, at least pretend. Ano bang ibig sabihin ng treaty? No? Kailan ba tayo hindi bound ng treaty? Pinawasak ba ng treaty ang ating sovereignty? Halimbawa, extradition, no? Treaty yan eh. Ibig sabihin, may mga kriminal na hindi tayo maglilitis. May mga kriminal na sila yung maglilitis. Kabawasan ba yan sa ating rule of law? Kabawasan ba yan sa ating judicial system? It's a treaty. Kaya nga, yan ang paglabag sa ating Bato sovereignty. naman kasi, no? si Bato. It has nothing to do with that.
ang mag-iisip lang ng ganyan ay idiots, no? Or baka Hindi ko talking points sinasabi- lang hindi ko naman sinasabi nila na yan. idiots yung mga senador, ha? Sinasabi ko lang, ang mag-iisip na yan ay paglabag sa ating soberenya, no? Treaty na bahagi ng ating rule of law, no? Bahagi ng ating responsibility sa international community, no? Right. Ay dapat maunawaan mo yan as a senator, no? Tayo, hindi naman tayo senador, hindi naman tayo mga abogado, baka pwede tayong magkamali. Pero yung senador, wag naman siya magkamali, tatawagin niya, paglabag sa soberenya, no? Itong treaty na pinirmahan natin. Baka benta yan sa base kasi na Ron. Alam mo naman. Oo. Who Tapos cares yung about dagdag truth pa na niyan, yan? Eh. ito kasi ICC, mga imperialista. Right, no? right. Gawa ko Pero ang ng- China, love na love natin ng China kahit yung ginagawa nila sa atin sa West Oo. Philippine Sea. Tingnan mo naman kung ano yung composition ng ICC. Hindi naman yung mga imperialista. Well, speaking of... They're not out to yeah. run. Katulad ng China, they're not out to get our territory. Or Katulad ng islands. West Philippine Sea na mas malaki pa sa ating entire land mass. Right. Diba? Or pagbubuli sa ating mga mangingisda. Yun Wala ang naman ganun na banatan ICC. mo, ng soberenya. Baka palakpakan pa kita, di ba? Right, right. Yun ang Ay, hindi, wag banatan na. mo, Ronald, no? wag na. Babanatan mo yung isang institusyon na bahagi tayo, member tayo, no? Kahit umalis na tayo ngayon, di ba? Ngayon, sinasabi naman nila, yung ginawa ng Supreme Court, na sinabi ng Supreme Court na ang ICC may jurisdiction sa Pilipinas kahit umalis na tayo. Anong sinasabi ngayon ng DOJ? No? Wala lang naman yun opinion. That's just an opinion no? Ayan naman tayo. Yung sinabi ng Supreme Court, unanimously lahat ng mga nag-agree na may jurisdiction. Opinion lang daw yan. May jurisdiction. Sabi nila, wala naman yung wala yung strength of law. Yeah. Yan ang tinatawag na isip Duterte, isip digong. Now, speaking of talking points, which is what I think Bato is doing and all of that. Let's talk about SMNI. So may indefinite suspension na ito. So as far as the Congress, certain powers that be, and crackdown on this, some say, a purveyor of fake news, disinformation, and destabilization is concerned, mukhang tuloy-tuloy pa rin ang laban. So we went from 1-month suspension to indefinite suspension. So ba't yung mga shows ni Tatay Digong hindi na natin mapanood? Ronald, paano na yan? Full Jack TV lang mapanood ko, hindi na si Tatay. Ng SMNI, no? Mga bayani. Gusto ko marinig. Mga bayani. No, si President Duterte, ex-President Duterte, no? Pero pinakasimple na dyan ang tawag ng aking panganay dyan Ito, hindi naman bunso, panganay. Ang tawag ng panganay ko dyan, karma. No? Karma, no? Yan ang kuwan, no? Or sabi nga ni Harry Roque, nung tinanggal yung franchise ng ABS-CBN, karapatan ng Kongreso yan. Ayan. Ayan tayo, ayan. Sarap, ngayon, sarap sabi niya, i-mix, no? Yung mga walang sinasabi niya, itapat mo Oo. sa sarili niya, Ngayon, di ba? sinasabi ni ex-human rights lawyer Harry Roque ay walang karapatan ng Kongreso para tanggalin, no? Para ang franchise ng SMNI, no? Palang yun, maganda nga na ilabas mo yung kanyang parehong statement, no? Doon sa Hindi, ang dami pwede i-mix, di ba? Yung mga sinabi niya kay Digong noon, noong 2016, na si Duterte, ganyan-ganyan, tapos ngayon naging spokesman. Talagang si Pero Harry hindi ako Roque, magugulat, isang Miguel, verb. Hindi ako magugulat dahil Yeah. trabaho ng mga spokesperson na magsinungaling no? Lalo na kung yung spokesperson mo, abogado pa, no? Lalo na kung yung abogado mo ay ex-human rights lawyer. Yes. So, gets mo, no? Gets mo, no? Alam na Pero, this. baka, siyempre, ibang kaso yung SMNI, no? Pero nakita mo naman yung hearing ng Congress kahapon. Yeah. Yung mga babae na nag-testify. Diba? Oh. Na mga minors pa Ito yung kay Senator Riza Ontiveros, di ba? Yung sila ay kay ginahasa, Kiboloy. no? Yeah. Medyo next level na yan. Oh. Isang kwan yan, isang pakete yan di ba? Isang pakete, no? Yung dikit-dikit na yan. Hindi ganun kadaling ihiwalay. Of course, legally, kailangan mo ihiwalay, di ba? Pero politically, alam mo naman na isang pakete yan Yeah. no? Yung nangyari kahapon sa hearing, no, na very graphic, yung testimony nung babae na ginahasa daw siya nung siya ay minor pa lang, inabuso siya, no? At maraming katulad niya yung ginagawa yan, no? Yan ay
hindi mo pwedeng sabihin na pan lang yan, black propaganda. No? Very particular no? Pati yung kanyang dilang toothpaste, no? Toothbrush. Talaga pinakinggan diba? mo, grabe Diba? hindi ko na-check yan. Pati yung pajama na kanyang sinuot, yung pajama na tinanggal. Pero hindi mo tatawaging sinungaling yung bata Hindi mo tatawagin sinungaling yung babae, no? At tingin ko, yun yung hawak na ebidensya ng Amerika. Kaya gusto nilang i-extradite, no? Yung may-ari ng SMNI. Na hindi daw may-ari. I-extradite for human trafficking, for pedophilia, for rape, for money laundering, etc. No? Grabe, yun yung kanilang gawa. And kudos to Senator Risa, no? Kudos to Senator Hontiveros for taking the lead on this issue, no? Ang tapang talaga si Senator Hontiveros. Imagine what she has had to deal with all throughout the years. And siya pa rin, once again, yung kay Kian de los Santos, siya pa rin, and then also this. So she has a consistent record on fighting for the voiceless against the very powerful. All right. On that note, thank you very much, Senator Llamas. You never know, right? Thank you very much for that, Secretary Ronald Llamas. Talagang ang bilis ng isang oras natin at nasa slice natin na maganda ito. Medyo gumagaling na. Episode ka agad no? Parang ano na tayo. Ginagawa ko yung ginagawa ng TV, di ba? Parang 10 minutes lang tayo sa TV, naging 5 episodes bigla. So, sabi ko, gayahin ko na rin na kaya yung ginagawa ng mga TV channels. Yung attention span ng yes, be honest. Let's be honest. Malabo talaga. 30 minutes, correct. Kaya sabi ko, meron akong behind the scenes version na yung mga mahabang pasensya, you can listen to the whole thing. Pero yung mga gusto lang nila slice, pitik-pitik lang, ito yung version natin. Actually, galing ako sa isang conference kanina, no? May mga representatives yung mga embassy. Sabi nung isang charge the affairs, no? Hindi ba natin trivialize masyado yung ating seryoso mga messages by using TikTok? No? Hindi ba natin trivialize, no? Ang sagot ko ron ay, kung stand-alone yung TikTok, yes. Right. Pero kung yung TikTok ay bahagi ng multi-platform integrated strategy, no? communication strategy. Vertical strategy. Kung yan ang integrated, then hindi siya triviality. Although I agree na in the scheme of things, in the postmodern world, we have to weaponize triviality. Diba? Dahil nandun yung karamihan ng For mga the tao. good. For the good. If we able to get their attention, then punta ka ngayon doon sa 3-minuter. Kung makuha attention nila for 30 seconds, no? After ng 3-minuter, pwedeng pumunta ka sa isang documentary na 15 minutes. Right. No? And later on, pwede ka nang pumunta sa isang seminar ni Richard Haydarian, no? About breaking some eggs to create an omelette. Lenin School of Lenin Youth Academy. You have to start somewhere, no? Right. Parang ang ginawa kong example, yung kay Trump, pine-eponize nila ang loneliness ng middle-aged white male. Diba? Or even especially older, diba? No? Yeah. Ginamit nila yan sa isang political narrative na nakadikit kay Trump. Diba? Yan yung ginawa nila. Correct. Kailangan din natin ang gano'n. We have to weaponize where people are, no? For a different framework, no? Not hate, no? Not maalis, not populism, no? Kung hindi in a more modern way, a more proactive. reformist. Pero huwag nating iwanan yung mga tools na yan sa kamay ng mga reactionaries. Don't abandon the battlefield to the enemy. Definitely, I agree with you. I mean, sabi nga ni John Nery, if Rizal were alive today, he would have been a vlogger. I completely agree with him. I think Rizal would have been a TikToker, hindi lang vlogger. Right? Parang mighty magulang style yung mga siguro gagawin niya. Thank you so much, Sir Ronald Llamas. I want to just say, where can people follow you? So, ayan, pinapapush na kita. Gawa ka ng channel mo. Magpagawa ka na dyan sa mga yung sa bunso mo. Okay na ako ng pag-guest sa mga kwan. No? Hindi, or at least, Ronald, sabi ko, i-collect mo lahat ng yung mga interview mo kay Christian, sa akin, sa TV5, mga ganyan. Maganda, at least para may go-to ang mga tao. In-interview ako last week ni Robbie Alampay. Ni Veronica. Uy, hindi ko alam na wala na pala yung The Chief. Wala. I have no idea. Alam mo, iba na naman. May podcast si Robbie, no? Kaming dalawa ni Shelo Magno. Right.
Ganda, ganda. Nakita ko nga yung ano niyo eh. Oo, mukhang Hindi, excited. madami yung mga katulad mo, no? Yung mga, yung mga trailblazing na ginawa nyo, ano? May mga sumusunod na, no? Well, I mean, in fairness, Pomo Podcast has been here for a long, long time, way ahead of me. Alam mo naman, R&R, ang style ko naman dito is bardagulan vlogging. May konting Hegel, and then may konting Lenin, and then biglang, SMNI, ganon. Yun yung, I think yun yung, natin. I think that's what's unique with what we're doing. We smuggle in Antonio Gramsci into discussion of Robin Hood Padilla and Bato de la Rosa. That's, I think, what makes us unique na trailblazers. So, salamat sa'yo, comrade. Pero please, wag kayo mag-quote purong Lenin. Mapapahamak tayo or pahamak natin si Ma'am Lenny. Alright? Salamat. Alam ko si Stalin na kinukot. Hindi, malapit na. Andyan na yung mga biographies. Ilabas ko na next time. Maglalaway tayo. Check tayo ng ganun. Salamat, comrade. Anytime. Thank you very much. God bless and talk to you soon. Maraming salamat. Thank you. Thank you very much mga ka-TikTokers. Di ba? But si Sir Ronald di naman sinasabi that magti-TikTok tayo. Kahit yung TikTok isang araw, sinesensor na naman yung mga pinupost ko dyan sa Taiwan. Walang yan. Alright, thank you very much guys. God bless and talk to you soon. And thank you very much also sa mga ka-YouTubers natin, mga nagmamahal sa atin. Thank you very much. God bless you. Thank you.